buckles of our comics. My heart. Download na kayong Litmatch. Silang gumagamit. Okay. Dahil na kayong Litmatch. Madami kayong maloloko doon. Ito, No. how to use Litmatch. Press voice call, then wait for about 2 minutes or 1 minute, depends on the fact. Ayan, meron na agad. Hello? Hello. Hello? Hello. Pwede mag-hi? Pwede naman. Tao ka ba? Hindi. Ano ka? Human ata. Ano ka? Human ata. Akala ko asawa ko eh. Ano ko? Bye-bye. Nasa vlog ka na namin. See you next week. Okay, thank you. Ano, paano gumawa ng apology video ang mga YouTubers Ay, oo, yan. pag nagkamali sila? Sige. Paano? Today, hindi ko alam kung paano sisimulan tong video na to. Hindi. Isa pa. Take. Kumari ganyan galing. Walang edit yan, walang edit. Raw lang yan. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan tong video na to, pero basahin. Basahin mo. Yan ba yung babasahin ko? Saan mo ka ng GTA? Kita pala ako naman. Huli sa akto! Yung hiling pala. Kasong tama mo. Yung mga manager doon, yung mga naka-helmet na puti. Kita mo yun. Uy, dyan, okay. Hindi, hindi niya kasi na-show mo. Ano ba? Hindi, kasi nga. Hindi, kasi... Kumawala tuloy ako. Ano ba? Kasi nga. Ayun! Kasi nga, syempre, masarap siya. Kasi hindi naman kamahal nun. Hindi na rich talaga. Tamo yan, no? Parang bata ako. Parang bata. Ito nga yung jacket eh. Maganda yung jacket. Nakapambayo. Pilatong. So ayun, update po ako guys. So ngayon kami ni Rick aalis. Bibili kami ng mga kailangan para sa light box. Sino yan? Hoy, sino yan? Nag-deliver kayo? Kaya ako mag-roll. Yo, I'm back. It's me again, your little boy Kirizama once again. And I'm so wet because it's a rainy season. I'm so wet. Oh my gosh. Kasama namin ngayon si Kirizama and welcome back to the channel. Yeah, I'm so hyped even if nag-blood donation ako kanina umaga. Paano?
lang, unang pa yan sa dugo. 500 ml lang wala sa akin. Pero hyper pa rin ako. Balik. Nawala ng dugo, hyper, ano? Baliktad. Hindi ko naligo. Anong nakain mo? Sige, may nainom ka ba? Ano nakain? May nasinghot. Bumisita na ako sa Reactors. Kaya naman pala. Yo, my new look. Rick, bili na nga tayo lahat. Kaya tignan rin natin yung unggay natin. Solo unggay. Ayun guys. Ano nagtatao? Ang mga ibon na lumilipad. Ang mga ibon na lumilipad ay mahal ng Diyos. Di ko makupas. Puta. Ulit. One more time. Ayoko na sakit. I don't wanna close my eyes. And I don't wanna miss a thing. Oh my God, galing jogging lang po to si Jack. Ay, tingnan ganun yung jogging. Sa mga jogging. Wow! With bumblebee. Ayun naman. Yung basang-basang to, pati to. Makakapunta pa tong Shangri-La Park. Pre, okay ng oh. Kung kailan hindi nag-shooting oh. Ganyan ka, hindi ganun kainit yung ground. Ano tawag mo sa sa araw natin kanina? It's the spotlight, you know, so that we have a cinematic action movie. Boom, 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 boom. Tatakpan pa yung camera. Ayun. Tapos yung pag-unap. Tapos cut na. Cut, tapos ano. Yun na nga po ano. Mamaya may mag-feature dyan. Bibidyohan na lang namin mamaya. Ano Well, bang, ano? Wedding videographer tayo ngayon. Magtanim. Ay, di biro. Nice one. Sipag ah. Parang pinya eh. Dahon ng ano, Ng sibuyas. dahon ng sibuyas. Mamaya po. Ang napakasama ng ugali mo! Ang sama ng ugali mo! Hindi lang ikaw iinom! Nakakatakot yung amoy. May konting kasing amoy ng gin. Walang lasa. Wala lasa ng gin. Wait lang! Sunod ka naman. Nakatigil na. Sama. Ay, sorry. Yeah, house full of kilos, soul pounds of zeros. Cocaine my hero, you ain't fake side getting Debo. Always asking what to learn like. Young home still freeload. Don't fly around my signal. I'll rearrange your genu. Don't fly around my signal. Don't fly around my signal. Don't fly around my signal. I'll rearrange your genu.